Dagdag pa dito ay wala na masyadong ehersisyo ng katawan. Kaya, importanteng kahit kadalasang nasa bahay, tuloy na pinoprotektahan natin di lang ang ating resistensya kundi buong katawan. Maliban sa pag-ehersisyo at pagkain ng masustansyang pagkain, mag-Centrum Silver Advance. May lycopene, tulong protektahan ng heart, lutein, tulong protektahan ng eyes, at vitamin Z at zinc, tulong pampalakas ng resistensya. Ito ay nirereseta ng doktor. Kaya, kasama na maayos na pagkain at pag-ehersisyo, mag-Centrum Silver Advance. Tulong para sa pampalakas resistensya at dagdag heart health at eye health. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptom persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Sipon. Ang kalayaan sa pamamahayag ang siyang garantiya ng malayang partisipasyon at pagmamasid ng mga mamamayan sa mga araw-araw na kilos at galaw ng pamahalaan. At ang malayang partisipasyon ng mamamayan sa pagpapatakbo ng kanyang pamahalaan ay siyang tunay na garantiya ng ating kalayaan. Ito ang prinsipyong pinaglalaban sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine National Police Offices, military at iba't ibang mga government offices na nakalap ng ating mga masigasig na beat reporters. Firing Line! Maghahatid sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga ka-aksyon na muling inihahandog sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan na mga kalipunan ng mga nagbabagang balita, impormasyon, mga kaganapan sa lalawigan ng Pangasinan, mga police report at ganoon din ng mga balita sa loob ng bansa na dapat malaman ng ating po mga kababayan ngayong gabi ng Miyerkules, Enero 19, 2022. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, municipal government offices sa bayan ng Calasiao isinilalim sa lockdown para sa gagawing disinfection at contact tracing. Daily average na COVID-19 cases sa Pangasinan umaabot na sa 240. Samantala, operasyon ng molecular laboratory ng PSMO apektado sa pagpapositibo ng ilang medical technologies. Samantalang lubos naman pasalamat ng mga OFW sa Aguilar sa tulong pangkabuhayan na ibinigay ng provincial government ng Pangasinan.
Kahalagaan ng vaccination card sa pagpasok sa Pangasinan, tinalakay ng Sangguniang Panlalawigan. Samantalang sitwasyon ng COVID-19 sa lalawigan, hindi raw kritikal ayon sa hepe ng Provincial Health Office. Sa mga police report, ilang mga sugarol arestado dyan po sa may bayan ng Santa Maria. Mga most wanted person arestado sa lalawigan ng Pangasinan. 22,958 karagdagang infection ng COVID-19 ngayong araw. Samantalang pagkamatay ng dalawang COVID-19 patient na may Omicron variant na iulat ng Department of Health. Medical insurance sa mag-apply ng trabaho peke ayon sa Department of Labor and Employment. Samantalang eksperto nagbabala sa publiko, Omicron hindi raw mild. Lugar na naka-granular lockdown sa bansa lumobo na sa 765 ayon sa PNP. Paglalabas ng 1.185 billion pesos SRA ng health workers, okay na kay Pangulong Digong. 77 million na target na gawing fully vaccinated bago magmutuhan. At syempre mga ka-aksyon sa mga reports na ipaparating at ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon na balita. Tinalakay sa question hour ng Sangguniang Panlalawigan ang kahalagahan ng vaccination card, especially sa regulasyon ng pag-akilos sa lalawigan ng Pangasinan at ang border control checkpoint. Dumalo si Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Lunchi Oro, Provincial Legal Officer Geraldine Baiked, Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman at Pangasinan Police Provincial Office Information Officer Ferdinand Diaz sa question hour na isinagawa upang makita ang status ng COVID-19 sa probinsya. Ganun din ng kasalukuyang direksyon sa paglaban sa sakit. Isa sa mga highlights ng session ay ang klarifikasyon sa requirements sa pagpasok ng Pangasinan na kung saan ipinahayag ni Colonel Oro na ang vaccination card ay pwede ng dokumento na ipapakita sa border control point sa pagpasok ng Pangasinan. If they have vaccination card, then it is already enough document to be allowed entry to our province, ani Oro. Na kanyang idinagdag ng mga travelers ay dapat ding magpakita ng mga valid ID card for confirmatory purposes. At ito ay kinalaman sa Section 4 ng inisyong ni Governor Pogi Espino na nagsasabi ng valid COVID-19 vaccination card ay magsisilbi bilang alternatibo sa anumang testing requirement ng LGU destination. Sa natulang executive order, niya ang pagbabawal sa pagpasok sa mga borders ng Pangasinan na mga unvaccinated individuals sa Metro Manila except for emergency at humanitarian reason. Hindi natin pinagbabawalan ang entries ng unvaccinated individuals sa probinsya at sila ay nagko-komplemento lamang sa resolution na inisyo ng MMDA na kung saan ang mga unvaccinated individuals sa Metro Manila ay hindi dapat nalabas ng kanilang mga kabahayan. Ani naman ni Provincial Legal Officer Geraldine Banikad. Sinabi pa niya na may mga drives upang sa ganoon ay encourage ang ating mga kabayan na sumailalim sa vaccination sa mga borders. Ay may mga request ang police officers na
pag-ipresenta ang kanilang mga ID at vaccination card upang masiguro na mga polisiya ay properly implemented. Ang Pangasinan Provincial Police Office ay nag-set up ng 6 na border quarantine checkpoints sa probinsya. Sa kasalukuyan, ang Pangasinan PPO ay nakapagtayo ng 6 na border quarantine checkpoints at lahat ay stricto nag-implementa ng mga policy ng provincial government ay naman kay Colonel Ferdinand Diazes. At ito po ang tulad mga individual, kabilang na ang mga bata below 12 years old ay hindi pa hintulutan na pumasok sa mga enclosed establishment sa buong probinsya ng Pangasinan. Masasabi natin na tayo nasa moderate risk. Hindi tayo nasa critical risk level, pero kaya nga tayo nilagay sa alert level 3 para ma-prevent natin ito na tayo ay magkaroon pa ng surge of cases, and we can put some intervention already and address the increasing number of our new active cases. Ito naman ang ipinahayag ni Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman sa ginawang questionnaire ng Sangguniang Panlawigan hinggil sa sitwasyon ng COVID-19 sa Pangasinan. At anya, ang provincial government ay nagsasagawa ng mga vaccination rollout, kabilang na ang booster shots. The more we can cover the population, the more ma-prevent natin sila ay ma-infect ng COVID-19. Ayon sa data ng Provincial Health Office, as of January 17,770 January 17, 77.75% or close to 1.9 million ng eligible population 12 years and above sa Pangasinan ay nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine, habang 66.282% or 1.6 million ng eligible population ay fully vaccinated. Samantalang aabot naman sa 100,000 individuals ang nakakuha na ng kanilang booster shot. COVID vaccine is really a game changer. Nagpapakita base sa experience natin ngayon na yung mga hospitals natin ay 60 to 70% ay unvaccinated. Partially ay may comorbidities, pero ating nasa critical, wala pang gumagamit masyado ng COVID ICU beds natin. Puro sila nasa regular wards ng COVID isolation. Ani pa ni Dr. De Guzman. Anya, nakikita ang natiling unvaccinated population, kabilang na ang lungsod ng Dagupan ay 556,000 individuals at or more or less 430,000 na kung saan ang mga ito ay mula 5 hanggang 11 anyos target pediatric group. At ginagawa nila ang kanilang makakaya upang sa noon ay makover ang 90% population sa Pangasinan na kanilang target, kabilang na ang pediatric group of 5 to 11 years old na sana ay mababakunuhan hanggang sa buwan ng Pebrero. Ipinahayag pa ni De Guzman na ang sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang vaccination rollout sa buong lalawigan ng Pangasinan. Dalawamput 3 minuto makakalipas sa ang alas 6 ng gabi. Apektado ngayon ang operasyon ng molecular laboratory ng Provincial Health Office. Magarang positibo sa COVID-19 ang nasa 5 medical technologists na naka-assign sa Pangasinan Provincial Hospital. Sa session, ipinayag ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na bukod sa pagkakasakit ng mga healthcare workers, kabilang umano sa mga hamon ngayon sa testing, ang overloading samples na dinadala sa molecular laboratory ng provincial government. Dahil dito, sinabi ni De Guzman na muli silang humingi ng tulong sa Baguio General Hospital upang i-accommodate ang ilang samples na nakokolekta ng PHO. Magkagayunman, bagamat nagkakaroon ng overloading ng samples sa molecular laboratory, kaya pa rin naman itong maglabas ng resulta ng RT-PCR test sa loob ng 5 hanggang 6 na oras. Sa ngayon, ayon kay De Guzman, dahil sa pagdagsa ng mga taong nagpapatest, umaabot anya hanggang 280 swab specimen ang kanilang tinitest araw-araw. Katumbas naman ito ng 70 hanggang 8 samples o 80 samples sa loob ng isang run. Araw-araw ayon sa kanya ay maabot sa 4 hanggang 5 beses nag-run ang molecular laboratory ng Provincial Health Office.
Kapansin-pansin din ang biglang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Luwigan ngayong buwan ng Enero pagkatapos ng holiday season kung saan nagsiuwian ng mga kabayan mula sa National Capital Region at iba pang mga probinsya na magluwag naman sa border ng Pangasinan. Kaugnay nito, sinabi ng Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na pinangangambahan nila ito ay dahil sa community transmission ng Omicron variant ng COVID-19. Una nang sinabi ni de Guzman na may 4 ng Omicron variant na natira sa Pangasinan ay ito'y mula sa bayan ng mga Tanam, San Tomas, sa Dagupan at lungsod ng Ordoneta. Sa kabilang banda, pinangangamba ng mga eksperto sa Europa ang Delmicron o ang kombinasyon ng Delta at Omicron variant. Hinihintay pa ito na ideklara ng WHO. Mas mabagis ito kung sakali at kung ang panlaban dito ay ang pagpapakuna, maaari kasing pumasok sa taong di bakunado ang Delta at Omicron variant, maaaring sa kanya magkaroon ng combination at sila ang posibleng magkalat ng sakit na ito. Kung hindi naman bakunado, kailangan lumabas. Kailangan itong gumamit pa rin ng face shield at istriktong obserbahan ang social distancing. Dalawamput 5 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Samantala, sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, ito pong municipal hall o ilang mga municipal government offices sa bayan ng Calasiao ay iniutos ng lockdown simula ngayong araw hanggang 21-2022 para sa disinfection at contact tracing sa isang executive order na nilabas ni Mayor Joseph Arman Bauzon na kung saan as of January 18, 26 na empleyado ng municipal government ng Calasiao ang nagpositibo sa COVID-19 via the rapid antigen test na ginawa ng Municipal Health Office na kung saan ay naging concern itong pagkakahawa ng ilang mga empleyado at ang temporary closure ng lahat ng municipal government offices ay kinakailangan upang maiwasan ang further infection at din upang bigyan daan ang contact tracing, confirmatory RT-PCR testing at magbibigay ng oras sa thorough disinfection sa lahat ng municipal government building. Dahil dito ay formal nang inineklara ang lockdown sa tunang mga opisina at ang granular lockdown at temporary closure ng mga offices ng municipal government ng Calasiao. Subalit, ang mga sumusunod na municipal government offices ay magpapatuloy ng kanilang normal operation at obserbahan ang regular office hours at dahil sila ay mga frontline at emergency service providers. Ito ay kinabibilangan ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, ang Public Order and Safety Office, Municipal Environment and Natural Resources Office, Municipal Birthing Clinic, Market Officer of the Economic Enterprise Office. Samantala, mahigit 28 million pesos ang pondong iniwan ni dating Mayor Belen Fernandez sa ilalim ng administrasyon niya para sa renovation ng Dagupan City People's Asylum. Niya pinunduhan ng panahon niya ang istrukturang ito base na rin sa disenyong world-class perspective sa halagang 28,910,905 noong 2019 pa at for implementation na ito. Subalit nang i-turnover niya ito sa kasalukuyang administrasyon noong 2019, nakapagtatakang hindi nila agad sinimulan ang rehabilitasyon nito payag ni Mayor Belen. Pinunyang iniba ang disenyo na ginaya lamang sa isa pang struktura sa ibang syudad sa Pangasinan. Idinagdag pa niya na inunan niya ang mga kinakailang serbisyo sa lungsod tulad ng gamot, pambayad sa kuryente at pasweldo sa mga empleyado ng Dagupan LGU na sinilusyon nitong mahanapan ng pondo matapos iwan ng sinundan niyang administrasyon na lubog sa utang ang syudad ng Dagupan. Sinabi niyang nang po siya bilang mayor, may utang ang Dagupan na 37 million pesos. Mapuputol na rin ng kuryente dahil hindi nakakabayad ang syudad noon
pati pang sweldo sa mga empleyado ay wala ring may bayad. Simula sa pagtanggal sa korupsyon, red tape, cotton, gas projects at pagmamagic sa government transaction na gawa ni dating Mayor Belen na maibangon muli ang dagupan mula sa kaawawang estado nito. Buwan nito nagkaroon ng savings na 178 million pesos at nawala na rin ang loan noong 2019 dahil nabayaran ng buo ang 281 million na utang sa ilalim pa ng administrasyong kanyang sinundan, dagdag pa ni dating Mayor Belen Fernandez. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon, balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, oras sa alas 6:30 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. Para ikaw sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawas siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin. Pag may makain na mamantika, mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart, vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Narito ang ilang pang mga proof purchase na maaaring gamitin para makasali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. 3 seals of Ginebra San Miguel Round Bilog 350 ml. Ginebra San Miguel Frasco 4 Cantos 700 ml. Ginebra San Miguel Frasquito 350 ml. Ginebra San Miguel Angelito 250 ml. Or 3 caps of Ginebra San Miguel Hari 1 liter.
Nectar, Bear Brand fortified powdered milk drink, 2 sachets of Bear Brand 33 grams swag pack, or any one of Bear Brand 99 grams to 2.4 kilograms, 33 grams, 99 grams, 150 grams, 350 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilogram, 1.6 kilogram, 2 kilograms, 2.4 kilograms. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko nawa ay nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha.
with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Sa ating mga tagapakinig na may edad 50 pataas, habang tayo ay nagkakaedad, mas humihina na ang ating katawan. Mapapansin ito sa mga sugat na mas mabagal ng maghilom, mas madaling mahawa ng mga sakit, minsan ay may high blood at hypertension at dahan-dahang lumalabo ang mga mata. Dagdag pa dito ay wala na masyadong ehersisyo, nakakaramdam ng stress na maaring dumagdag sa panghihina ng katawan. Kaya, importanteng kahit kadalasang nasa bahay, tuloy na pinoprotektahan natin di lang ang ating resistensya kundi buong katawan. Maliban sa pag-ehersisyo at pagkain ng masustansyang pagkain, mag-Centrum Silver Advance. May lycopene, tulong protektahan ng heart, lutein, tulong protektahan ng eyes, at vitamin Z at zinc, tulong pampalakas ng resistensya. Ito ay nirereseta ng doktor. Kaya, kasama na maayos na pagkain at pag-ehersisyo, mag-Centrum Silver Advance. Tulong para sa pampalakas resistensya at dagdag heart health at eye health. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptom persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panahon. Firing Line! Bien mga ka-aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan na Firing Line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Nagbigay na ng reaksyon si dating Mayor Bonafide Paraino hinggil sa paratang sa kanya ni Secretary Raul Lambino na nasa likod ng mga issue na kung saan nasa likod ng pagsampa ng kaso sa kanya. Matatandaan nung araw ng Sabado ay nagpatawag ng isang press conference si Secretary Lambino na kung saan ay sinabi niya na ang reklamo na isinampa ng maginang taga South Cotabato na sa Mindanao na sinasabing naging kasambahay daw nila ay walang katotohanan na dinimbento lamang. Ang kasong iyan ay gawa-gawa ng isang grupo ng mga politiko para siraan ang pangalan ng kanilang pamilya. Bago pa man maiyahin sa ombudsman ang reklamo ng January 4 ay ipinagkalat na ni dating kapitan Kapitan Sopronio Porong Tambangin ng Banglag Mangaldan na mayroon daw pasasabukin ang kanilang grupo na malaking kaso laban sa kanilang mag-asawa.
Mismo mga konsyales ng mga aldan ang pinagsabihan nitong si ex-kapitan Porong hinggil sa kaso nito bago ang filing ng Certificate of Candidacy noong October 2021. Si ex-kapitan Porong ay kilalang vocal supporter ni dating Mayor Bona Paraino. Noong Enero 6, 2022 ay humarap daw sa isang press conference sa Tarlac City ang maginang Tabano sa tulong ng grupong Citizens Movement Against Crime and Corruption, Illegal Drugs and Gambling Incorporated na pinamumunuan ng San Professor Salvador Singson de Guzman. At sa nilabas na press release ay 2 beses nabanggit ang pangalan ni ex-Mayor Paraino na magpasalamat ang maginang Tabano sa tulong ni ex-Mayor Paraino na mailapit ang kanilang reklamo sa grupo ni Professor Salvador Singson de Guzman. Sumulat si Secretary Lambino sa Malacanang sa pamamagitan ng Executive Secretary Salvador Medaldea kay Justice Secretary Menardo Guevara at kay NBI Director Eric Distor upang imbestigahan ang grupo nitong si Professor Salvador de Guzman at kung sino-sino pa ang mga taong kasabwat at na nasa likod ng mapanirang kasong ito. Nang lumabas ang news article sa Manila Times noong January 7, 2022 at sa Abante Tonight noong January 8, 2022 ay hindi na raw sila tinigilan ng mga batiko sa radyo, sa social media at sa mga chismis na kinakalat ng kanilang campaigners. Ang news article na ito ay ginagamit ng ilang teroristang media bilang basehan para ulit-ulitin ang detalyeng reklamo kuno laban sa kanila ni Mayor Lambino. Ang news article din na ito ang ginagamit para i-share sa Facebook at iba pang mga social media sites. Ang mga taong nagpapakalat ng mga paninil nito kasama na ang teroristang media ay ginagamit ng mga politiko, ay identified na nila at inihahanda na ang kakulang kaso at titiyakin na makikita sa korte. Sa reklamo ng maginang Tabano ay naganap daw ang unang pang-abuso noong gabi ng January 3, 2019 sa kanilang bahay sa Quezon City, Metro Manila. Dito pa lamang nila ay makikita na natin na imbento lang ang nasabing reklamo dahil nung araw at gabi iyon ay namalagi ang natulog daw sila sa Baguio City sa Manor Hotel sa Camp John Hay kasama sina Mayor Lambino, sina Vice Governor Mark at ang mag-ina niya at iba pang naging staff at mga kaibigan. Makikita rin sa Facebook post ni Kapitan Richie Abalo sa petsang January 3 at January 4, 2019 na siya at si Secretary Raul ay naglaro ng golf sa Baguio Country Club at Camp John Hay kasama sina dating si Baguio City Mayor Antonio Tony Boy Tamora at dating Baguio City Councilor Bongman Dapat. At bago may file ang reklamo sa ombudsman ay tad na raw ng banat ang kanilang pamilya ukol sa nasabing kaso gamit ang fake at troll accounts sa Facebook noong December bago matapos ang taon 2021. Sa ngayon papalapit na ang eleksyon sa May 9, 2022 ay tiyak na politically motivated ang pagsampa ng isang fabricated na kaso sa ombudsman upang masira ang imahe sa mga tao. Si Mayor Marlene na re-election sa mga dan at re-election dito ang anak niya na si Vice Governor Mark Lambino. At ayon pa rin sa kanilang statement, naniniwala siya na isang malakapangyarihang grupo ng mga politiko ang nagsanib puwersa para mag-imbento ng kaso at makipagsabwatan sa mga teori at teroristang mediaman para sirain ang aming pamilya. Sigurado na nababahala ang political group na ito kung ang aming pamilya ay patuloy na gagalaw para labanan ng mga kurakot na politiko ngayong halalan sa 2022. Kapag nangyari ito, ay tuloy na mabubura ang mga tiwaling politiko at mawala na sa kanilang posisyon na matagal nang ginagatasan at pinagkakakitaan. At sasabihin ko sa inyo na hindi kami patitinag sa anong panira na binabato sa aming pamilya dahil ipinaglaban namin ay para sa kabutihan sa bayan at kapakanan ng mamamayan. So yun po mga kaaksyon po natin ang naging statement ni Secretary Raul Lambino hinggil po sa naturang issue at yung nga po sa naturang press conference ay tahasang pinaratangan niya si dating Mayor Bonafede Vera Paraino na nasa likod ng naturang iskandalo na kung saan isinampa di umano sa kanya at yung pagkakasabi rin po niya na itong Salvador de Guzman ay nandun po sa pavilion na ito po doon nagtatrabaho.
And then ito pong si Kapitan Porong Talbal, dating Kapitan Porong Tambalge ng Bunlag Mangaldan, na siya di umano nagpapakalat na may mga pasabog hinggil sa nalalapit na eleksyon. Pero yung nga po mga ka-aksyon kanina ay nagbigay ng pahayag itong si dating Mayor Bonafide Paraino at sinagot po ang mga aligasyon, ang mga paratang na di umano siya nasa likod ng naturang ako ang mga ka-aksyon po natin nasa likod ng naturang ito pong iskandalo mga ka-aksyon po natin na ibinibintang sa kanilang pamilya mga ka-aksyon po natin. Kaya ito po kanina ay nagbigay ng pahayag, komento itong si dating Mayor Bonafide Paraino. Pakinggan po natin bahagi ng kanyang naging pahayag. Sandali lang po mga ka-aksyon at atin pong kunin ang itong ilang pahayag ni dating Mayor. Puputok daw po sa inyo yun, kaya binawi niyo daw po. Yun po ang pinagit ni Secretary Lambino. Okay. Ito, siguro, I will go on. Para yung mga ibang tanong nyo, masagot ko na rin. For the record po, I do not know Rosella and Maricar. I also do not know anyone from Citizens Movement Against Crime, Corruption, Illegal Drugs, and Gambling Incorporated. I am not aware of its existence until I learned from the controversy about Secretary Raul in the media. Actually, tinawagan po ako ng isang media na gusto nila akong makausap regarding dito sa pumutok na allegations sa kanila about this rape case. Doon ko lang po nalaman na meron palang ganyan na nag-press con sila sa Tarlac. Now, I believe that whoever is behind this is just trying to use my name to hide their identities for fear of reprisal. Secretary Raul should have known by now that I have nothing to do with the rape controversy. But perhaps it is convenient for his defense to add some political color to it. Nakita niyo naman siguro, nabasa niyo, narinig niyo yung kanilang press con. May pananakot, merong kampanya, at sinasabi parati yung political rivalry. Very convenient po yung defense. Just like what Halos Hos and Sanchez, if you remember those people, did when they got entangled with similar rape case. Using political rivals is a standard defense of political personalities. We all know that, but it is never acceptable. Especially dito sa mga ngayon ko lang naranasan yung mga ganitong pananakot at pagsasabi at pag-involve ng aking pangalan. It is never in my character. Maski noong eleksyon na nakakarakter sa Senate na ako, wala pa akong sinasabi. So alam yan ng aking mga constituents at ang aking mga kaibigan na never ako na nagganyan. On my part, put it in record that I have nothing to do with such case. I have no intention to use the controversy as a smear campaign during the electoral race with his wife. Hindi ko po yan character na gagamitin ko at ako'y mag-i-smear campaign. Kasi ako matino na tao, meron din akong pinag-aralan,
and I'm a God-fearing person. Ngayon, our rivalry sa kanyang asawa is for leadership. For leadership only dito sa Mangaldan. Who between us could best serve the people of Mangaldan in terms of leadership? Character assassination, as I said, is never a part of my campaign. Alam nila yan. Kaya sa ating mga mamamayan, here and abroad, alam niyo po yan, na ang isang leader, if you are a true leader, you will unite everybody. And for this campaign, maski sinong tanungin niyo for the past previous campaigns that I have never character assassinated my rivalry for this campaign. I fervently pray for the truth would prevail. If Secretary Raul is innocent, that he may be able to prove his defense. Yet, if he is guilty, that he suffers the severe penalty. No woman, walang babae, to deserve such inhumane treatment, especially from a high-ranking government official. Hindi ko rin pababayaan yan kasi ako po ay isang babae. What I do not understand, and this is something that you have to figure it out. If Secretary Raul, he claims Rosella, Maricar, and Di Guzman are liars. Sinabi niya na sinungaling sila. Yet, he believed them when they thanked me for allegedly helping them. Di ba contradictory yan? Ang sabi mo, liars sila, hindi ka naniniwala. Pero pinipili mo kung ano yung pinapaniwalaan mo. Pinaniwalaan mo na ako ay pinasalamatan nila. It's contradictory for him to take that words of liars as a gospel truth. This is not to say, however, that if a rape victim comes to me for assistance, pag rape victim ang pumunta sa akin, I will not decline. I would be glad to be of service to humanity by helping helpless victims of rape, child abuse, and injustice. I will do it if that's the respondent is a political ally or a rival. Maski rival ko or political ally ko, pag pumunta sa akin and they seek assistance, yung rape victim ang pumunta sa akin, yes, tutulungan ko sila. I will not deny any woman who would cry for help needing my assistance. However, in this case, Rosella and Maricar never sought my assistance. I do not know what they were thanking for me for, if indeed they thanked me. Kasi nabasa ko sa Manila Times, wala naman akong pangalan doon na pinasalamatan ako. Pero dito sa local, yung umiikot-ikot dyan sa mga FB, meron akong pangalan. So sinasabi ko lang na they have to, maganda yan, investigate. Pero sana naman, Secretary, please, Secretary Lambino and his family to please stop making political scene out of their own personal problem. They even went to falsely accuse my staff, Salvador de Guzman, to be the Salvador de Guzman who
who is the chairman, as they said, of the citizens movement. When everybody knew fully well that he is a different person. Siguro nakita nila itong picture na to. It's all over the social media. My staff na Salvador de Guzman at itong nandito na ka-presscon ay magkaiba. Salvador de Guzman is a previous kagawad ng barangay Amansabina for 3 terms. Anyway, siya ay magsasalita rin. But para lang masabi ko sa inyo na why, bakit ganito? Alam naman nila ang mga taong nandito sa akin. Ngayon naman, sasabihin ko sa kanila, mahiya naman po sila. Shame on them. Mahiya naman po sana kayo sa mga kababayan natin sa mga altan. Pati ang maayos na pagpipili ng kanilang magiging leader ay dinadamay ninyo sa inyong personal na problema. Harapin nyo na lang po ang kaso. Total, abogado naman po kayo. Kung meron kayong kaso, harapin ninyo. Don't include anybody. Huwag na po kayong mandamay ng kung sino-sinong tao para lang magamit ninyo bilang depensa ninyo. Kung inosente po kayo, patunayan nyo na lang po sa korte. Huwag na po sa media. For the media. Alam niyo, meron tayong freedom of speech. Meron tayong freedom of rights, constitutional rights. Sana naman, you exercise that para sa both parties. Hindi para lang sa isang tao. At yung mga iba-ibang allegation ninyo, katulad niyan ng ako ay may kaso sa ombudsman. Ito po, from the office of the ombudsman, I will give it to you everything na wala pa akong kaso sa ombudsman. At sa kanyang si Mayor Lampino na sinasabi sa mga empleyado na ako ay nagnakaw ng 40 million. Pero sa kanyang press conference, ang nakalagay doon, disallowance. 2 words, disallowance at nagnakaw ay 2 different words. Kaya tingnan nyo na lang. Napakadali na magsabi na nagnakaw ako. Pero ngayon, sasabihin niya, ipapakita na niya yung mga papeles, disallowance. Do you know what is disallowance? Disallowed ka sa mga certain things because probably kulang ang mga papeles. I am a mayor. Ministerial ang trabaho ko. Hindi po ako ang nagko-compile ng mga paperworks. As I believe, ako po ay nakatanggap ng Seal of Good Local Governance on the year 2018 to 2019. Ang ibig sabihin niyan, that is a national award. Ang sabihin niyan, good financial management. Tamang serbisyo ang binibigay ko sa ating kababayan dito sa Mangaldan. So ngayon, you tell me who is telling the truth and who is lying. Kaya sa akin, for our kababayans that is watching today, sa aming mga kaibigan, sa aming mga kaaway sa politika, again, ulitin ko, kami nagkakampanya, ako'y magkakampanya para sa leadership lang po. Wala po akong pakialam kung ano mga personal na mga problema nila. Inaraarok sa kabaluyan ko, kaya ako bumabalik
para maipakita ko na ako'y magsiservisyo sa mga dan. Pero ang sinasabi ng kanila sa kabila, they announce it sa isang meeting nila sa mga senior citizen. Ako daw ay nasa Amerika at may pupuya bulaklat man ko, no? So, yung po mga Aksyon, naging kasagutan ng dating mayor ng Mangaldan hinggil po sa naging pahayag at paratang ni Secretary Raul Lambino na kung saan po mga Aksyon ay sinasabing nasa likod ng iskandalong ipinutok laban sa naturang Secretary. Babalik po tayo mga Aksyon sa ilang pa mga impormasyon balita makalipas po ang ilang mga paalala. Aduna tawtawan tinapalabas, ti Aksyon Radio Pangasinan, kat adnaan niya kadwayo latta. Dumalan man ti salon at kanrigat, panagserbimi kada kayo kat awan labas na. Amin nga dagitoy, kat nay palubos, gapo tihaan nga marukod nga suportayo kada kami. Ti panagtulong kadagiti kapada tayo, gapo dagiti donasyon, volunteer works, kan panagpakita yu ti concern para ti umili, kan tinasyon tayo nga Pilipinas, kat iso tinang nang runa, nga pagyamyamanan mi. Agyamyaman kami launay. Kadwayo ti Aksyon Radio Pangasinan, kan dagiti na dumaduma pay nga wagas ti istasyon, alawen kat itultuloy tayo nga rod, nga agtitinulong. Tapno iti kastakot masagrap tayo pay, tinasaysayaat nga panagsangbay. Sama-sama tayo, Pilipino! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radio Pangasinan oras alas 7:05. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Iba na ang buhay di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna all! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna all ay protektado. Bakuna, oh. Bakuna all ay protektado. A public service message from Unilamp and Manila Broadcasting Company. Man pabakuna tayo, piyan maligyan nga makapawil at trabaho. Man pabakuna, piyan back to work na. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Mga liwak pa dishwashing liquid, may kalamansi 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Nag-Champion Superpower na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water
Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name, Pamana Water. 7-Eleven, EasyPay, PayMaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng EasyPay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Firing line! Yan mga kaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Sa iba pa mga impormasyon, balita sa mga police report, ilang mga tawang huli dahil sa illegal na sugal sa sitio Kaesperanzaan, Barangay Poblacion West sa Bayan ng Santa Maria. Makaraang ang mga personnel ng Santa Maria Police Station ay nagsagawa ng anti-illegal gambling operation na nagresulta sa magkaka-aresto ni Noime Lugatong I. Garcia, 54 anyos, Manuel Ibasco I. Ganaden, 63 anyos, at Andrew Murano I. Darlin, 32 anyos, at pawang residente ng sitio Kaesperanzaan, Barangay Poblacion West, Santa Maria, Pangasinan. Sa investigasyon lumalabas na bago nangyari ang insidente, ang suspect ay naaresto o nahuli sa akto na nagtotong aid ng mga operating team at nakuha ang 54 na piraso ng baraha, isang wooden table, 2 piraso ng monoblock chair, ay isang towel na ginamit bilang tablecloth at 1,710 pesos na taya. Ang naris ng mga suspect at mga piraso ng ebidensya ay inindulso Santa Maria Police Station at isang kaso ng violation ng Presidential Decree 1602 ang inihahanta laban sa natura mga suspect. Samantala, sa may barangay Anupol, Bamban na Tarlac, ang mga operatiba ng Ordinata City Police Station, RID PRO1, PIU Pangasinan PPO, 104th Company ng Regional Mobile Force Battalion 1, Pangasinan 53 DCU, at 2nd Provincial Mobile Force Company Pangasinan na naka-aresto kay Erwin Alvaro I. Blanco, 38 anyos, hollow block maker at native ng Barangay San Vicente, Ordinata City, at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Anupol, Bamban, Tarlac. Ito ay sa pamamagitan ng warrant of arrest na inisyu ng 1st Judicial Region Branch 49 sa lungsod ng Ordinata dahil sa kasong statutory rape na nakadakil sa criminal case number 25549 at walang piyansang inirekomenda. Ang akusado ay kabilang sa mga nasa DIJ sa Memorandum Circular number
2021-122 o Most Wanted Person list sa Region 1 at may monetary reward na 130,000 pesos. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita mga ka-aksyon, arestado ang 59 anyos na dalagang drug personality na nagbenta at nahulihan ng illegal na droga sa bypass operation ng pulisya sa San Jose del Monte, Bulacan. Kinilalang suspect na si Susan Barijas, residente ng barangay Tungkong Mangga. Ayon sa investigasyon, nagugat ang operasyon dahil sa serye ng reklamo ng mga opisyal ng barangay sa pulisya tungkol sa illegal drug activities ng target. Dahil dito nagsagawa ng surveillance sa mga operatiba sa target at nang magpositibo ay agad nagsagawa ng operasyon. Sinasabing nabilhan ng pusher buyer ang suspect ng isang sachet ng pinaghihinilang shabu sa halagang 1,000 pesos, kaya ito ay naaresto. Nakumpiska sa operasyon ang 10 small heat-sealed transparent plastic sachet na hinilalang shabu, kabilang ng bypass item, coin purse at 1,000 pesos mark money. Samantala, siyang pa na drug suspect ang inaresto sa magkahiwalay at magdamag na bypass operation ng pulisya sa turang probinsya. Ayon sa report, ikinasa ng ang operasyon ng Station Drug Enforcement Unit ng Giginto, Santa Maria, Angat, Sagaray, Bustos, Provincial Intelligence Unit at San Jose del Monte. Nakumpiska ang 24 na sachet na pinaghinilang shabu at bypass money. Labing 5 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa iba pang mga police report, isa namang estano na ayaw pahuli ng buhay ay nagbaril sa ulo. Namorresponde ang pulisya sa San Miguel, Bulacan. Kinilalang suspect na si Marcelo Yambot, dating tanod, residente ng barangay San Agustin ng naturang bayan. Ayon sa report, napagalawang nagpaputok ng baril si Yambot sa tapat ng kanyang bahay noong araw ng Martes. Nang makarating sa kalaman ng pulisya, ay agad rumisponde sa lugar hanggang sa makita ang suspect na hawak ang caliber 38. Sinabihan ng mga pulis sa mga suspect na isuko ang baril, subalit walang kaabog-abog na itinutok sa kanyang ulo at ipinuntok pa ito. Dahil dito agad dinala ng mga otoridad sa pinakamalapit na ospital ang sukotang tanod para sa paunang lunas at ito ay nasa maayos ng kalagayan. Naharap sa kukulang kaso ang naturang suspect. Samantala, 4 na pulis sa Caraga Region ang sumuko matapos silang mga tukoy sa umano'y pang-hold up ng 2.7 million pesos sa isang negosyante ng matunton sa pamagitan ng CCTV footages ang kanilang bihikilong ginamit sa krimen sa Agosan del Sur. Base sa report, sumuko nitong Lunes, Enero 17 sa kanilang superior sa Butuan City ang mga sangkot na pulis na sina Police Senior Master Sergeant Ronald Laro, Police Staff Sergeant Dariel Jan Mozo, Police Staff Sergeant Richard Ayala, Patrolman Ivan Klein Osoro. Sila ay positibong tinukoy na negosyanteng biktima na si Jasper Salude Pabilik, 35 anyos ng Purok 6B, Poblasyon Banay-Banay, Davao Oriental. Ipinag-utos naman kahapon ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang pagsibak at pagsailalim sa restrictive custody laban sa 4 na pulis Caraga na naharap sa kasong kriminal at administratibo. Sa salasay na pibilik, kasalukuyang nasa loob ng Living Hope Faith Tabernacle sa Purok 5, Cogonon, Salvacion, Trento, Agosan del Sur noong Enero 14 ng hapon at nakikipagtransaksyon sa negosyo sa isang pastor Nilo Dian hinggil sa mga agar-agar items na biglang pumasok ang 4 na armado
na nakasuot pa ng bullet-proof vest na may nakasulat na pulis. Hinold up umano ang biktima ng 4 na suspect at persahang kinuha ang kanilang mga cellphone sa cash money at na nagkakalaga ng 2.7 million pesos, mga agar woods na mas kilala bilang lapnisan at mga personal na kagamitan. Noong January 15, agad namang nagpalabas ng kautosan si Karamat para tugisin ang mga suspect kung saan minoblisa ang buong unit ng pulisya ng Caraga Police sa Agusan del Sur at dito'y natukoy na ang bihikulong ginamit ng mga suspect ay pag-aari ng Agusan del Sur Provincial Intelligence Unit. Sa pamamagitan din ng CCTV footage ay positibong nakilala na lehitimong mga pulis ang naturang mga hold-uppers. Dalawampung minuto makakalipas sa ang alas 7 po ng gabi sa iba pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Bulagta ang isang barangay chairman matapos pagbabarilin ng nag-isang berdugo sa barangay Santo Niño, Guagua, Pampanga. Ayon kay Brigadier General Matthew Bacay, Police Regional Office 3 Director, ang biktima ay nakilalang si Rainier Asban, 45, chairman ng Barangay Santo Niño, Guagua, Pampanga. Sinabi ni Bacay na habang nakatayo ang nasabing chairman sa isang gas station ng lapitan ng armadong suspect at pinagbabaril sa iba't ibang bahagi ng katawan. May kausap umano ang biktima sa kanyang cellphone ng tapatan ng naglalakad na suspect at sunod-sunod na pinaputukan ng hindi pa mabatid na kalibre ng baril. Matapos na makitang napuruhan ng chairman, naglakad patakas ang suspect patungong bayan ng Guagua. Sinabi pa ni Bacay na ikinasana ang manhunt operation ng Guagua Police sa laban sa suspect na nakasuot ng team na t-shirt, short pants at surgical face mask. Sinisiyasat pa ng pulisya ang motibo sa pamaslang kung may kinalaman ito sa politika. Dalawampung minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Bagsak kalaboso naman ng isang 49 anyos na porter mangarang mahuli sa pagbebenta ng mga peking vaccination cards and trumping operation sa barangay Almaguer North, Bambang, Nueva Vizcaya. Kinilala ang nasa koting suspect na si Perlito Cabanban, may asawa, porter ng Invant Nueva Vizcaya Agriculture Terminal at residente ng barangay Poblasyon, Aritao, Nueva Vizcaya. Ayon sa report, sinabi ni Nueva Vizcaya Police Provincial Office Director Police Colonel Rancer Ibasco na kung alas 7:30 ng gabi noong Enero 16 nang isagawa ang entrapment operation laban sa suspect. Isang pulis ang nagpanggap na buyer na nakabili ng 3 peking vaccination card sa nasabing mister na nagkakahalaga ng 3,000 o 1,000 pesos kada isa. Na-recover din sa suspect ang isa pang peking vaccination card na nakapangalan na mismo sa kanya. Isang black gray na wallet na may laman ng kanyang pagkakakilanlan, 2 iPhone seller phone, marked money na ginamit sa entrapment operation at 500 pesos cash. Dalawang minuto makakalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Kalaboso ang isang dumayo pang tulak ng droga na maaresto ng pulis sa bypass operation sa Nazareth Homes, Barangay Cadlan sa Pilica, Camarines Sur. Sinampan ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs of 2002 ang suspect na si Henry Briquillo Duro, residente ng Zone 3, Barangay Labao, Libmanan at nasa listahan ng newly identified drug suspect. Ayon sa ulat, kumagat ang suspect sa nilatag na bypass operation ng mga tauhan ng Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Regional Mobile Force Battalion 5 at Camarines Sur Provincial Intelligence Unit. Nang iabot ang biniling isang malaking sachet ng Cebu na tumitimbang ng 50 gramo at nakakahalaga ng 340,000 pesos ay mabilis na inaresto ang suspect. Maliban sa droga, nabawi sa suspect ang cellphone na gamit sa kanyang illegal na transaksyon at boodle money na ginamit sa bypass operation.
Samantala, isa namang mister na di umunoy nasa watchlist ang inutas habang naglalaro ng ML. Patay sa lalang kabilang umano sa drug watchlist ng Barangay de la Paz, Antipolo City sa Rizal matapos na pagbaril sa ulo ng hindi nakikilalang suspect habang nakaupo at naglalaro ng Mobile Legend o ML sa kanyang cellphone sa harapan ng isang bilyaran sa naturang barangay. Kinilala ang biktimang si Angelo Blarama alias AG Boy na susunggulang at residente ng naturang lugar. Batay sa ulat, dako alas 10 ng gabi habang nakaupo ang biktima sa isang batong upuan kasama ang isang kaibigan sa harapan ng Jacob Bilyaran sa Sitio Langhaya, Barangay de la Paz at naglalaro ng Mobile Legend sa cellphone nang biglang sumulpot ang salarin mula sa likuran at pinaputukan ng 2 ulit sa ulo ang biktima na nagresulta ng agaran nitong kamatayan. Nang matiyak na napuruhan ng target, mabilis na tumakas ang suspect patungo sa direksyon ng Marcos Highway. Napaslan ng composite team ng mga sundalo at pulisya ang pinaghinalang sympathizer ng Abu Sayyaf Group matapos tumangging sumuko at i-turn over ang bomba na hawak nito sa Basilan. Kinilala ang suspect na si Aji Gomez matapos makipagbakbakan sa motoridad sa barangay Lincubandis o Limbo Candis, sumisip ng naturang probinsya. Sinabi naman ni Brigadier General Domingo Gobway, Kumander ng Joint Task Force Basilan, na si Gomez isang sympathizer ni Abu Sayyaf leader Pasil Bayali alias Cera ng grupo ay responsable sa serye ng bomb threats at extortion sa Basilan. Ayon kay Rosario, nagresponde ang pinagsanib na puwersa naman ng elemento ng 64th IB at Basilan Provincial Police Office sa report ng mga sibilyan hinggil sa presensya ng suspect na may hawak na bomba sa barangay Limbo Candis ng naturang bayan. Tumanggi umanong sumuko si Gomez, bagkus ay kumaspa sa security forces at hinang ilang minutong putukan na ikinasawi nito. Na-recover sa lugar ang isang M16 rifle na may 2 magazine na puno ng kargang 50 rounds ng bala, isang caliber 30 revolver na may 6 na bala, isang bandolier at isang anti-personnel mine. Anim na minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon na balita, umaabot sa kabuuang 622,880 pesos talaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga tauhan ng Southern Police District sa mga kakaiwalay na anti-drug operation na nagresulta rin sa pagkakatakip sa 9 na drug suspect mula nung Lunes. Ayon sa ulat, alas 5 ng hapon nang arestuhin ang 38 anyos na si John Samaniego sa may Bagong Silang, Barangay Hagonoy sa naturang lungsod. Makarang ireklamo ng mga kalugar na sabat sa kanyang posisyon ang 3.4 grams ng shabu na may halagang 23,120 pesos. Kasunod nito, dako alas 7:40 ng gabi, nadakip naman sa Road 1 North Daang Hari sa naturang syudad ang suspect na si Ronnie Añano, 47, Rosalinda Bergonya, 44, sa ikinasang bypass operation. Nakuha sa kanyang posisyon ang 57.2 grams ng shabu na may halagang 388,960 pesos. Sa Muntinlupa City, nadakip ng mga tauhan ng Station Drug Enforcement Unit ng Muntinlupa City Police ang suspect na si Jimmy Dura, 21, sa may Barangay Bayanan, dakong alas 5:35 ng hapon. Nakuha sa kanya ang 30 gramo ng shabu na nakakahalaga ng 204,000 pesos. Nadakip naman ng Drug Enforcement Unit ng Pateros Police dakong alas 9 ng gabi sa Barangay Santa Ana ang mga suspect na si Albert Relador, 39, nakatala sa drug watch list. Mga kasabot niyang sina Michael Angeles, 40, Noel Esquilio, 40, Christian Jed Magno, 34,
at Angelica Ballesteros na sabad sa kanila ang 4 na plastic sachet na naglalaman ng 1 gramo ng shabu na may halagang 6,800 pesos. Samantala sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, arestado ang 2 lalaki dahil sa pagbebenta ng mga hindi otorisadong COVID-19 antibody test kits sa isang bypass operation sa Quezon City. Ang mga suspect ay kinilalang sina Erwin Baluyo, 39, online seller at Rocky Victoring, 35. Batay sa ulat, dakong alas 4:50 ng hapon na maaresto ng mga tauhan ng Quezon City District Field Unit ng Criminal Investigation and Detection Group ang mga suspect sa isang bypass operation na ikinasa sa Banawi Street, Barangay Santa Mesa Heights, Quezon City. Sa ilalim ng kanilang CIDG flagship project na Olay at Oplan Salikop, narito nakatanggap ng tip ang CIDG hinggil sa pag-online selling ng ilang individual na mga hindi otorisadong COVID-19 antibody test kits. Kaagad naman nagkasa ang otoridad ng entrapment at bypass operation laban sa online Facebook account platform na may username na Isroder Tuyulab at malaunan ay natukoy na si Baluyot na illegal na nagbebenta ng Clangen Rapid Test Kit. Na-recover mula sa mga narisong suspect ang 1,000 pesos mark money na may kasamang budol money, 200 na kahon ng COVID-19 antigen rapid test kit na may tatak na Clangen Rapid Test Kit at may market value na 800,000 pesos, isang gray na Toyota Innova na may plate number NDD 9405, isang cellphone na ginamit sa online selling, delivery receipt at Xerox copy ng official receipt and certificate of registration. Ang mga narisong suspect ay natukoy na miyembro ng Christian Criminal Group Santa Cruz sa Manila Chapter na sangkot na sa illegal online selling ng mga unauthorized COVID-19 RT-PCR test kit. Sila ay nakapit na nakadagdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9711 o kaya ang FDA law. Isang driver na sawi habang sugutan ang kanyang pasahero ng sumalpok ang minamaneho ng tricycle sa isang humintong truck sa Barangay Lourdes, Quezon City. Kaagad na binawi ng buhay ang biktima si Miko Ronquillo, 27, residente ng Barangay San Vicente, Quezon City, habang nagtamo naman ng mga sugat at pilay sa katawan ang kanyang kasama na si Ronnie Lorente. Samantala, nakasakustodiya na ng otoridad ang driver ng truck na nakilalang si Ronald Santiago. Batay sa inisyal na ulat, pasado 2:30 na madaling araw na manganap ang insidente sa Quezon Avenue, kanto ng D2000 Street sa Barangay Lourdes. Minamaneho ni Santiago ang kanyang truck na may kargang buhangin mula sa Montalban, Rizal nang mapahinto siya sa stoplight sa naturang lugar. Laking gulat na lamang ni Santiago nang biglang sumalpok ang tricycle ng mga biktima sa likurang bahagi ng truck. Ayon sa nakatatandang kapatid ng biktima na si Michael, dumalo pa raw sa birthday ng kanyang hipag si Ronquillo bago ang pangyayari. Patuloy pa rin naman ang sinasagawang investigasyon sa naturang insidente. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon na balita. Makalipas po ang ilang mga paalala. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radio, Pangasinan, oras alas 7:31. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap.
Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis ya kabloom at balingit. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology from A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Hua at ang Team Belen. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin pag may makain na mamantika. Mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart, vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pang buong katawan, take Centrum Advance every day. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology from A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Firing line! Pero mga ka-aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama nyo pa rin po ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Samantala, aabot na sa 3.3 million ang bilang ng COVID-19 cases sa buong bansa. Makapagdala ng karagdagang 22,958 ang Department of Health ngayong araw ng Miyerkules. Ang nationwide COVID-19 tally mula ng magsimula ang pandemic ng 2020 ay umaabot na sa 3,293,625 base sa latest data ng Department of Health. Kabilang dito ang nasa 270,728 active cases o kaya ay 98.2% ng mga pasyente ay mga mild symptoms or no symptoms o asymptomatic. Ayon sa DOH, 94% ng 22,958 new cases na nai-report ngayong araw ay nangyari sa nakalipas na 14 na araw o mula January 6 hanggang 19. Ang mga pangunahing rehiyon na may mga maraming bilang ng bagong infection sa nakalipas na 2 linggo ay ang Metro Manila na meron pong 7,861 o kaya 36%, Region 4A 4,647 o kaya 21% at ang Region 3 2,049 or 9%. At the same time, sinabi pa ng DOH na meron pang 36,611 na nakasurvive sa COVID-19, although 82 ang namatay sa naturang sakit. Sa ngayon, ito po, ang Pilipinas ay nakapag-record na ng 2,969,853 recovered patient mula sa COVID-19, samantalang namatay ang 53,044. At ayon pa sa DOH na ang current positivity rate sa ngayon ay nasa 43.5%. Makaraan na 22,958 na katao ay nakitang positibo mula sa virus. Sa mga 62,531 na sumailalim sa COVID-19 test noong araw ng Lunes. Subalit sinabi ng World Health Organization na mayroong set ng 5% ang ideal positivity rate to indicate na ang transmission ng COVID-19 is under control. Samantala, sinabi naman ng DOH na ang lahat ng mga laboratories ay operational noong January 17, subalit 6 na laboratorio ang hindi nakapag-submit ng kanilang data sa COVID-19 Document Repository System. Base sa data ng nakalipas na 14 na araw, sinabi ng ahensya na ang 6 na laboratorio ay nag-contribute on average ng 1.5% ng mga samples na test at 1.9% ng mga positive individuals. Mga ka-aksyon po natin, medyo nakakabahala mga ka-aksyon po natin, pero nasa labas na ito pong labas na ng NCR, ito po mga kaso ng COVID-19. Samantala, kalat na ang Omicron variant ng COVID-19 sa 15 lugar sa Metro Manila base sa resulta ng genome sequencing ng Department of Health. Hindi naman tinukoy ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alitea de Guzman ang mga partikular na lugar na nakitaan ng Omicron cases na kanya nang tinukoy na dominant variant na sa Kamaynilaan. Our latest whole genome sequencing showed that the Omicron variant is now the predominant variant in the National Capital Region. Ayon pa kay de Guzman, bukod sa 15 sa 17 lugar sa Metro Manila, natukoy na rin ang Omicron sa 13 sa 17 rehiyon sa bansa. Masasabi ngayon ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ay dulot ng mas nakakahawang Omicron variant. Ayon pa kay de Guzman, mas nakatulong pa umano
sa pagtaas ng mga kaso ang mas malayong paggalaw ng publiko, pagluwag sa pagsunod sa health protocols at maging pagkaantala sa pagtukoy at agarang pakiwalay sa mga pasyenteng na-impeksyon. Samantala, mga kaaksyon, inihayag ng Department of Health ang pagkamatay ng dalawang COVID-19 patient na nakitaan na carrier ng Omicron variant ng coronavirus. Ito po, mga kaaksyon, na makaraang inireport ng DOH ang mga fatalities mula sa mga infected ng Omicron at itong dalawang kaso ay na-detect during the latest whole genome sequencing. There were two reported deaths among our Omicron cases ng DOH, and both deaths were aged more than 60 years old, unvaccinated, and had pre-existing medical condition. At it is likewise said that the two patients were from Metro Manila and Central Luzon, habang Omicron ay mostly present with asymptomatic and mild disease. Our data shows that the most of at risk for fatalities are still the elderly and those with comorbidities and unvaccinated, anya. Mga kaaksyon po natin. So, pero teka, mga kaaksyon, pero sinasabi naman na hindi basta-basta itong Omicron. Paano ito? Pero mild and asymptomatic, ika nga nila, mga kaaksyon po natin. Mild and asymptomatic. Pero may mga expert na nagsasabi, mga kaaksyon, na ito po ay hindi basta-basta, mga kaaksyon po natin. So which is which, nahihilo na, hilong-talilong na po itong ating pong mga kababayan. Hinggil po niya, alin ba talaga? Ito ba ay talaga? Ito ba ay asymptomatic o ito ba ay mild cases lamang? Pero may mga nagsasabi naman na hindi at risk, mga kaaksyon po natin, risky rin. Ito pong Omicron variant, mga kaaksyon. 15 minuto makakalipas bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala, hiningi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa Malacanang at ng Department of Justice na pagbawalan si Public Attorney's Office Chief Persida Costa sa pag-report sa trabaho unless ito ay mabakunahan ng COVID-19. Ito despite the government's attempt to convince people to get their COVID-19 vaccination. Sinabi ni Drilon na unacceptable na si Acosta ay hindi bakunado. Hindi ba sampal yun sa gobyerno? I hope it is not deliberate, but Acosta's recent statements can fuel vaccine hesitancy that you're trying to address. Ni Drilon, until she gets vaccinated, she should be barred from reporting to work. Nagbabala si Drilon na ang gobyerno ay dapat maaari makusahan ng double standard kung pahihintulutan si Acosta na mag-report sa trabaho habang nire-restrict ang movement ng mga unvaccinated Filipinos. If the government is serious about it, no vax, stay at home, no vax, no right policy, it should apply it to all. Otherwise, it will not work. Ni Drilon, at the government should take the same hardline stance against their own officials. Set an example with Acosta, anya. Sa isang pahayag, inamin ni Acosta na mas pinili niya na huwag bakunahan dahil sa kanyang edad at health consideration. Sinabi pa ni Drilon na ang pagbabawal kay Acosta sa pag-report sa trabaho ay consistent sa mga pronouncement ng Pangulong Duterte na i-restrict ang galaw ng mga unvaccinated individuals para sa kapakanan ng lahat, mga kaaksyon po natin. Si Drilon, dating Justice Secretary, ang nagsabi na ang gobyerno ay maaaring mag-impose ng restriction
para sa mga unvaccinated Filipinos to contain the further spread of the coronavirus and promote public health, and it is well within the state's power to restrict unvaccinated people's movement. It is a valid and reasonable exercise of police power to promote the health, safety, and general welfare of the people. And the General Welfare Clause also provides a sufficient authority to the state to implement measures for the maintenance of peace and order, the protection of life, liberty and property, and promotion of the general welfare. And the state may also interfere with personal liberty to promote the general welfare as long as the interference is reasonable and not arbitrary. Ang panginoon, ang mga police powers have long been used to promote public health and safety, and the U.S. Supreme Court upheld compulsory vaccination against smallpox in 1905 for finding there is a real and substantial relation to the protection of public health and safety. So yung po mga kaaksyon, bakit hindi gamitan isang malaking sampal sa gobyerno kung hindi magpapabakuna, di ba? Yung po mga kaaksyon. 10 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Hinihintay pa rin ng gobyerno ng Pilipinas ang data na gagamitin para sa rekomendasyon ng best booster shot para sa mga individual na nakatanggap ng Sinopharm na coronavirus vaccine bilang the initial doses. Sinabi ng Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles na wala pang sapat impormasyon mula sa manufacturers ng bakuna sa kung ano ang brands na maaring gamitin bilang booster doses para sa mga nakakuha ng Chinese-made vaccine bilang kanilang primary dose series. Maging ang Department of Health ay umamin na walang available na data maging sa abroad and the country and even from Sinopharm ukol sa usapang ito. Sa kabila nito, nagpapatuloy naman ang pag-uusap sa pagitan ng National Vaccination Operations Center at manufacturers ng Sinopharm. Tuloy-tuloy ang pakipag-ugnayan at pakipag-usap at paghingi ng additional data and information from the manufacturers ng Sinopharm para sa lalong madaling panahon ay pagbibigay ng abiso ng ating NVOC kung ano ang pinakamainam na booster shots para sa mga nakapagkompleto na ng 2 doses ng Sinopharm. Ayon pa kay Nograles, sa kabilang dako nakatanggap na si Pangulong Duterte ng Sinopharm bilang booster dose. Kaparehong brand ng bakuna na itinurok sa kanya bilang kanyang primary series. Wala naman itong naranasan na anumang masamang epekto. Samantala, nagbabala ang World Health Organization na maaaring manganak ng ibang virus ang Omicron variant na sumasalakay sa buong mundo. Bukod dito, sinabi ng pinuno ng WHO na hindi dapat balitin ang Omicron variant sa pagsasabing hanggang mild lamang ito dahil pinagbumulan na ito ng kritikal na kalagayan ng mga biktima, pagkakaospital at kamatayan. Kaugnay nito, napagalamang inaatake ng Omicron variant ang maraming nursing home para sa matatanda sa Estados Unidos at umaabot na sa 645 ang namamatay mula sa 32,000 na biktima sa loob lamang ng isang linggo. Kundi hindi lang ang US na nagaganap ang mga kamatayan, kundi maaring sa Europa na ngayon nakakaranas ng mga doble, triple at higit pang pagdami ng mga nagkaka-COVID dahil sa Omicron variant. Pinakamasahol ang naranasan ng France na nagkaroon ng record case na 464,769 kaso sa nakalipas na 24 oras. Sumunod ang Germany na may 228,179 at Denmark na 33,493. Magkagayuman, bumaba naman ang kaso ng Omicron sa United Kingdom at Spain at sinasabing maaring naabot na ang pinakarurok ng impeksyon sa mga ito. Sinabi pa ni Tedros na umabot sa 18 million ang nagka-COVID sa buong mundo sa nakalipas na ilang linggo.
7 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa iba pang mga impormasyon na balita, mga kaaksyon, nagbabala naman ang Department of Health sa publiko hinggil sa mga peking gamot sa COVID-19 tulad ng Molnupiravir. Ang Molnupiravir ay napagkalooban ng Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization at Compassionate Special Permit. Paalala ng DOH, ang Molnupiravir ay isang oral medication para sa mga pasyente na kumpirmadong COVID-19 positive na may mild symptoms at nasa edad 60 pataas, may active cancer, chronic kidney disease, chronic obstructive pulmonary disease, obesity, serious heart condition o diabetes. Ayon sa DOH, ito ay ligtas at epektibo kapag ginamit sa tamang pasyente at naibigay sa loob ng 5 araw. Dagdag pa ng kagawaraan, ang hindi tamang paggamit ng sabing gamot ay magdudulot ng panganib, lalo kapag ginamit sa maling target population na higit sa 5 araw o mga pasyenteng walang COVID-19. Ito ay ayon na rin sa DOH sa maibigay at pangasiwa ng lisensyadong doktor. Paalala pa ng DOH, walang garantiyan ang mga nabibili o nabibintang Molnupiravir sa mga hindi otorisadong mapagkukunan ay genuine, kung saan maaari itong makapagdulot ng panganib sa mga consumer. Nilinaw naman ang Department of Labor and Employment na hindi kasali ang United Kingdom sa 7,000 deployment cap ng healthcare workers abroad. Paliwanag ni Labor Secretary Sylvester Bellew III na nakapag-request ang UK ng exemption sa deployment cap bago pa ito ipatupad noong Enero 1, 2021. It is just a question of a fortune because even before we were running out of the healthcare workers, the United Kingdom government requested for an exemption. At that time, we were in a position to deploy as many healthcare workers that we want. Dagdag pa ni Bellew. Makaroon nito ay nagtagnan na sila ng limitasyon sa healthcare workers na dinideploy dahil baka Pilipinas naman kulangin sa frontline medical personnel para sa pandemic response. They were just lucky that they were able to come up with a request even before we had a fear that we're running out of our own healthcare workers. 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, welcome sa Armed Forces of the Philippines. Ang pagtatalaga kina Rear Admiral Romel Anthony Reyes bilang bagong Deputy Chief of Staff at Major General William Gonzales bilang bagong Inspector General. Si Reyes ay ganap na upo sa pwesto sa February 25 at papalit kay Vice Admiral Eric Cagawan na nakadagdang magretiro. Si Gonzales naman ay epektibong bagong Inspector General sa Enero 17 bilang kapalit ni Brigadier General Joseph Ferros Quizon. These appointments speak of the integrity of the selection system of the AFP, given the outstanding performance and extensive experience of the officers that made them earn the trust of the AFP Board of Generals and the approval of the President to perform the duties and responsibilities entailed in the new position given to them. Dagdag pa ng AFP. Nag-issue naman ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order laban sa kanselasyon ng Commission on Election sa Certificate of Candidacy ng isang senator aspirant. Ayon sa ulat, pinaboran ng High Tribunal ang petisyon ni Norman Cordero Marquez na iniklarang nuisance candidate ng COMELEC. Base sa TRO na pag-alaman ng Supreme Court ng petisyon ay to be sufficient in form and substance. Kinakailangan naman na magkomento ang COMELEC sa petisyon sa loob ng non-extendable period ng 10 araw mula sa notice. Respondent COMELEC is hereby required to comment on the petition within non-extendable period 10 days from notice thereof. Meanwhile, temporary restraining order is issued effective immediately.
Yung po mga kaaksyon ng ilang mga kaganapan, mga kaaksyon po natin. Samantala, iginid ng Philippine National Police na nasa 5,000 na ang nasibak, 5,000 pulis na ang nasibak sa serbisyo mula July 2016 hanggang December 2021 dahil sa ilang maling gawain. Dagdag pa rito ang nasa 20,000 personnel na nasuspindi mula sa 37,124 administrative case na kinasagutan ng mga pulis mula July 2016 hanggang Enero 2022. Tanging 35,297 na kaso lamang ang na-close. It is with deep sadness to know that the PNP is stained with airing cups that these undesirable members of the organization must face the consequences of their action, but their demeanor must not be construed as system bloodline, lahat pa ni PNP Chief General Leonardo Carlos. Well, mga kaaksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating pampalatuntunan firing line. Sa technical side, nakakasama po natin si Nathaniel Hovero. Ang inyo pong kaaksyon, ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Magandang gabi po sa inyo lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin